Inilabas ng Peña Francia Shrine unang dumagsa ang mga deboto ni Inang Peña Francia at Il Divino Rostro pasado alas 12 ng tanghali, Setyembre 9. Habang nagdimisa si Daig Bishop Andrew Alarcon, kapit-bisig ang kapulisan, sundalo at force multipliers. There was only one image of Our Lady. Pasado alas 3, unang naisakay ng andas ang imahe ni Il Divino Rostro. Dinumog ito ng mga buyadores na halos hindi napigilan ng mga kapulisan. Pasado alas 4, inilabas na rin ang imahe ni Ina na idinaan sa gilid na pintuan, kung kaya nailihis sa agresibong mga buyador. Bakas sa mukha ng mga deboto ang halo-halong emosyon. Very thankful and blessed kasi naibalik ang araw ng okasyon. Wanted to see it for the last few years. Dahil sa siksikan at tulakan, hindi maiwasan na may mga masaktan at himatayin. Pero swerte para kay Daboy ang nakuha niyang bulaklak mula sa paanan ng Santa. Dako lang pasalamat, nagkikukirari kita ng araw ko na aktibidades. Nasunod ang ruta ng traslasyon hanggang maihatid ang dalawang imahe sa Naga Metropolitan Cathedral pasado alas 6. Sa Quadricentennial Arc, pinangunahan ni Arsobispo Rolando Tria Tirona ang banal na misa. 2 taon hinintay ng mga deboto ni Ina at ng Divino Rostro na magtipon-tipon muli para sa traslasyon. Gaya ng dati, libong deboto ang sumama sa prosesyon sa tinaguriang Pilgrim City ng Bicol. Patunay na sabik na maibalik ang tradisyon sa relihiyon. Ayon sa Joint Operation Committee ng Peña Francia Festival, mahigit kalahating milyon ang dumagsa sa Naga para sa traslasyon. Marge Serico, CSN.